Hi guys, this is Josh and you are watching Tatak Delish. For this episode, I will share with you 2 easy recipes featuring arugula. So bakit arugula, 'di ba? Pasosyal naman tayo. Kasi meron pa akong mga tinanim na arugula nung nag-start pa lang akong try nung gardening. Wow, gardening talaga, 'di ba? And ang nakakatuwa po, tumubo sila. So, I don't know kung ganun lang ba talaga sila kaliit. I'll show you what they look like. Pero ang nakakatawa, at least, nakapag-harvest na po ako. Or pinilit ko talagang i-harvest para masubukan ko na, makain ko na yung mga tinanim ko. So, this is, ito po yung aking small garden of arugula. Ayan, arugulas, mga leaves. Rocket yata ang tawag dyan sa variety na yan. So, ano ba yung arugula? Dahon siya, so para siyang yung mga inilalagay siya sa salad, pwede sa pizza or sa pasta. Yung kanyang flavor profile, medyo may konti siyang pait. May pagka-nutty parang feeling ko may pagka-nutty siya pag nalalasan ko siya, tapos may konting pait. Pero masarap siya pag nahahalo siya, yung combination niya with other flavors, lalo na halimbawa sa pizza. Ako, sobrang gusto ko yon. Alam niyo yung deer darla? Yung deer darla, di ba nilalagyan siya noon, arugula. Siya yung dahon doon, yung medyo malalaking dahon. Tapos yung maliliit na parang munggo, yun yung alfalfa sprouts. O, di ba? So, wala akong nakitang alfalfa sprouts. So, hindi natin malagyan. Pero para sa akin, sobrang sarap ng combination. So, isa yon doon sa mga tinry natin, although with a twist, kasi kung ano yung available na nabaon ko. So, bakit tayo nag-prepare naman ng food ngayon? Kasi sobrang overtime po si Rai tonight. So, mga hanggang 8 o'clock siguro kami dito. Kaya kailangan kong gumawa ng aking dinner. So, yung feature ko ngayon, siya rin yung dinner ko. Ayan. So, ayan po ano yung hina-harvest. O, diba? Ayan. Dahil na-flex ko na yung aking garden, yung aking bed of arugula leaves, let's make dinner. Very easy to make. Walang lulutuin. I-mix-mix lang siya. So, first we have salad, no, na featuring yung arugula. Tapos, yung ingredients nung salad at saka nung wrap, pareho lang halos. Yung fruit lang yung pinagkaiba. Yung salad kasi, pero pwede siya sa mga naglo-low carb. So, ginamit ko dyan strawberries, tapos may nuts. Yung dressing, kayo nang bahala. Anong preferred yung dressing na pasok sa inyong way of eating. But yung wrap, ayan, pwede rin yun, kaya lang kasi tatanggalin nyo yung pita. Pwede nyo siyang palitan ng keto-friendly na pita wrap. Meron namang nabibili niyan. And tatanggalin nyo yung mango. O, diba? Palitan nyo ng ibang fruit, like berries ulit, kung gusto nyo. Or avocado. Kailan wala akong baong avocado eh. So, yon. Sana magustuhan nyo and itry nyo rin. Later kakainin, titikman natin yun habang hinihintay natin yung aking sundo. Alright, tara!
featuring arugula. Okay, nandito ako sa napakalinis na desk ni Beshi. Hi, Besh! Okay, so ipakita ulit natin. Dinagdagan ko to ng leaves. So, ito yung salad. Ayan. Dinagdagan ko lang siya ng arugula kasi ang dami ko pang bawang arugula. Tsaka nilagyan ko pa ng cheese. So, this one, pwede siya sa nagkikito kasi berries ang nilagay nating fruit. Tapos, nuts and kamatis. So, puro low carb. Pwedeng-pwede yan. Yung vinaigrette, yun na lang siguro yung i-workout natin. Pwedeng ang gamitin nyo would be olive oil tsaka lemon lang. Tapos, shake-shake lang yan. Or yung Japanese mayonnaise kung gusto nyo nun. Pwede yun. And, ito yung isa. Charan! Ito yung wrap. So, ito, guys, hindi to pang nagkikito. Unless, papalitan nyo yung wrap. Merong nabibiling keto-friendly na pita wrap. So, pwede yun yung gamitin nyo. And, tatanggalin nyo yung mango. Okay? So, yan. Smoked salmon ng arte, diba? De, kasi yun lang ang meron sa pwede kong baunin. At saka yung hindi ka na magluluto. Okay, tikman natin. Ano ba mauna? Ito. Charan! Yan, oh. Siyempre, maarte, makapal yung cheese. O, kaya-kaya ito yung sasubuan. Try natin. Feeling mukbang. Masarap siya, guys. So, masarap. Okay. Ay, ang sarap. Okay. I like the combination of the flavors, no? Yung maalat-alat kasi yung smoked salmon. Cold smoked siya. So, tapos, mamait-mait yung arugula, tapos manamis-namis yung mangga. And may kamatis. So, tapos, syempre, nilagyan ko ng sobrang daming cheese kasi mahilig ako sa cheese. So, yun, ang sarap. Siguro kung dadagdagan mo siya, ikaw, kung gusto mong lagyan siya ng red sauce, or ang nilagay natin dito ay Japanese mayo. Sobrang sarap. Creamy. Tapos, ininit ko siya ng konti sa oven toaster. Pero actually, kahit hindi na, nasa sa inyo yun. Kasi parang hindi malanta yung mga dahon. O ito, let's try the salad. Let's try to get a little of everything. Huwag kayong matakot sa dahon, guys. Masarap yung dahon ng arugula. Lagyan natin ng salmon ulit. Tapos, yung kamatis. Kailangan may kamatis para masarap. Charan! Okay. Laki naman eh. Guys, ang sarap ng pagkapait niya dun sa berry. Yung mix niya, yung combination niya dun sa berry. Ang sarap ng flavor. Pait, pero masarap. Harap, may kasoy pa. Kasoy. Sarap. Tas kamatis. Nag-wilt na ng konti kasi nalagyan ng dressing. Sarap.
Isa pa. Ito. Okay. So, yun guys. Sana itry nyo rin. Let me know kung nagustuhan nyo. Tapos ito, pwede mong i-prepare. Pwede mo rin pambaon lalo to. Oh. Yung salad kasi medyo, wag mong ilalagay agad yung dressing para hindi ma-burn yung leaves. Pero ito, this one, you can baon it. Char! Ganda. Madali pang i-assemble. I-roll-roll mo lang, diba? Actually, pwede mo nga sa office i-assemble eh. Kasi napakadali lang niya. Ang sarap. Ang sarap ng combination niya sa mangga tsaka dun sa smoked salmon. Okay guys, so I'll enjoy the rest of my dinner. Thank you for watching. Thank you for joining me. Sana matry nyo rin. Sa susunod, papakita ko pa yung iba't ibang mga na-try kong itanim tsaka mga tumubo. O diba? Improvement. Yung talagang tumutubo na ngayon. Okay. Dinner. Happy eating. Bye guys. Keep safe.